Hello. Mukbang kita na sa Boy Bisaya mukbang oh. Tutong, paborito ni Boy Bisaya. Yan. Ha? Paborito ko to. Kalit ko? Paborito yan ni Boy Bisaya. Tapos kasama ito. Yan. Gulay na ginataang papaya. Siyempre, meron tayong manok. Libre lahat yan. Salamat sa sponsor. Boy Bisaya kasi medyo sumikat na. Marami na tayong sponsor ngayon. Ha? Sarap. Dapat mainit-init mo siyang kunin. Mainit mo siyang kainin. Masarap din ito. Kapag medyo malamig na yan, ito, matigas na. Dapat yung gawin dito, pabukalan, no? Pakulan natin. Lagyan ng asukal, yung gatas, yun. Pwede na siyang pang snack, ano? Sarap talaga. Oh.